Ayan, i-test natin yung ating inilagay na headlight switch. Switch ng ating park light at saka headlight. Nandito ko siya kinabit. Ayan. Park light. Tapos sagad yung ating headlight. Tapos yung switch natin ng high end to, dun pa rin sa kanyang stop dito. Ay, palo. Good morning mga master. Bali ngayon, ang gagawin natin is lalagyan natin ang headlight switch, yung ating mi-sole. So ang kailangan lang natin is mga wires, tapos bumili ako ng headlight switch. Universal lang to, nasa 180 pesos. Pwede rin kayong bumili ng original na Yamaha, yun yung parts, pero mas mahal, nasa 600 pesos. So ito lang yung ating gagamitin, yung universal lang. So pwede naman to. Sa umpisa na natin, baklasin. Bubunutin muna natin yung socket ng ating push start. Ito. Dalawang wire lang naman yan. Tanggalin muna natin sa socket. Bali, ito yung stock natin. Push start lang siya, so yung ipapalit natin, yung meron siyang switch ng park light at saka headlight. So ito yung ipapalit natin. Tap lang natin yung light brown natin. Parang black na lahat yan. Doon din sa kabila, ganun din. Tapos sa ating headlight, puputuli naman natin itong yung pinaka low beam natin, yung kulay green na wires. Kasi yung white yan yung ating source, tapos yung ating yellow ayan yung ating high beam. Bali, ang ikakat natin dito is yung ating green wire, yan yung ating low beam. Tapos hahanapin natin yung ating wires dito para sa ating high and low beam na switch dito sa socket na to. Tanggalin. Bali, ang kailangan natin tanggalin dito is yung dark, yung blue black na wire. Ito yung ating switch ng high and low. Kadugtong niyan, ang katapat niyan is yung brown, light brown. Yan yung ating accessories wire. So ang kailangan natin, yung ating light brown sa accessories wire yan, tapos yung black with lining na blue na may lining na black, yan yung ating switch ng ating ano, high and low. Yan, dito yan. So, dakat natin yan. Ngayon, ibabalik na muna natin itong ating push button dito sa socket. Yan, ito lang yan. Balik lang natin yan dyan. Tapos ito, kailangan natin itong tanggalin. Putulin natin ito lahat. Papaliwanan ko kung para saan natin nilalagay ito. Gusto mo kalimutan ko. Yan, hindi na. Cut mo. Itong yellow wire natin, papunta natin ito sa accessories wire, ito sa ating light brown. Dito natin itatap yan. Tapos yung ating blue, yung walang lining na blue wire, papunta yan doon sa ating park light. Dudugtong natin yan doon sa dalawang park light natin sa light brown. Tapos itong ating blue wire na may lining na black, itatap naman natin yan sa ating headlight, sa low beam, sa kulay green na wire. Tapos papuntang blue na may
black na lining. So, dyan natin yung papapuntahin nyo. So, unahin na muna natin yung ating yellow wire papuntang accessories wire. Balikan muna natin. Tumahan natin. Yung ating yellow wire papunta dun sa accessories wire natin sa light brown. Sunod naman natin is yung blue wire papunta naman sa ating park light sa left at saka sa right. So lagyan natin ito ng wire, yung ating blue wire na connect na natin sa park light natin. Sunod naman natin is yung ating blue wire na may lining na black papunta naman ito ng low beam sa ating headlight. Iko-connect natin doon sa ating pinutol na green wire. 5 minutes later. Ayan, i-test natin yung ating inilagay na headlight switch. Switch ng ating park light at saka headlight. Andito ko siya kinabit. Ayan. Park light. Tapos sagaan yung ating headlight. Tapos yung switch natin ng high-end to, dun pa rin sa kanyang stock dito. Ay, halo. Ay, so, ayan guys, sana may natutunan kayo sa aking video. Yung mga ginamit kong pyesa, italagay ko sa link ng video na to para kung gusto nyo maglagay ng switch sa inyong motor, magagawa nyo na ng sarili nyo. So hanggang dito na lang at maraming salamat. Bye-bye!